magligo, maligo, and then dumating na pala din yung bago kong in-order na naman sa online. Naka-order na naman ako mga langga. Another haul naman tayo dito mga langga. So bago ang lahat, ayusin ko muna yung aking mukha. Mamaya, balik tayo. Nilalagay ko dito sa lips, ito sa aking kilay, para kumapal yung ating kilay. And then, parang nabihan ko. And then, nilalagyan ko din dito yung aking pilik mata. Yan, nilagay lang ako ng cream. Yung pinakita ko sa inyo na yung previous ko na vlog na pants, yung glutabos na cream, yun nilalagay ko mga langga. Sa gabi, yung akin naman Yushi na cream at saka yung nilalagay ko. And then, hinggali tayo ito. Para mamaya pag mag-hold tayo ng kape. Online na naman din. Hindi naman mabagla yung mga natin. Ang ginagamit ko, ito din yung in-order ko sa online na ako na talaga si online. Naadik sa online yung Billy Tent na mga langga. Berry, cherry, yan. Konti na lang siya. Ayan. Gamit na naman siya sa akin. Meron pa ako yung tatlo na ibang klaseng kulay. Ito yung gusto kong gamitin. Kaya tingnan mo, maliit na lang siya. So, ito na naman yung another haul natin mga langga. Another haul. Unboxing pala. Ngayon lang to dumating. Ngayong araw lang to. Alam niyo ilang linggo ko itong inantay. Mga more than 2 weeks siguro nakakainantay itong na to. Ngayon lang siya dumating sa tinagal-tagal at saka yung courier nito tawag sa akin na ganito andito na daw yung pero hindi naman nila dinideliver. Antay naman ako na antay. Then that time, one time tawag doon, dumating yung isang courier, pumunta siya dito sa accommodation namin. Iwala naman ako, nandun naman ako sa city. Yung sabi ko sa courier na, kuya, no need na that one. Hindi ko na siya kailangan kasi ilang weeks ko na siya in-order. Pero ngayon, pilit pa rin sila. So, ayan, dumating sila ngayon. Dumating na yung aking Kasi nung ko pa to in-order Noong, kailan ba yun? Noong July 11 pa mga langga. Anong petsa na ngayon? 27 na ngayon. Yan July 11 pa siya na in-order. Tapos ngayon lang siya dumating 27. Diba? Mga ilang... Mahigit 1 linggo ba? 2 linggo. Basta yun siya mga langga. So, buksan na natin siya. Basang-basa pa yung buhok ko kasi katapos ko lang maligo. So, ayun ay unboxing na natin itong ating bagong in-order na naman sa online. Ayun naman si online. Ngayon, may excite kayo mga langga kasi hindi ko siya binuksan. Kasi ngayong araw lang talaga siya dumating. So, ayun, excited tayo. So, ayan, excited na ba kayo? Buksan na natin to. Paano ba ito buksan? Ayan. Ayan, makikita pa talaga siya. Ayan. Mahirap naman talaga buksan pag nakasil. So, ayan. Actually, yung in-order ko lang is siya, parang pang brush siya, na tapos parang, diretso straight yung buhok mo, basta yun yung mga hair dry rinse styler. And then, meron siyang freebie meron silang free na Victoria's Secret. Ayan. Ito yung Victoria's Secret na libre nila mga langga. Libre lang ito binigay sa akin. Ayan.
Mamaya natin to amuyin kung anong amoy nito. And then, ito na yun siya. Isang items lang. Ito siya, hot air brush. Tingnan mo yung box, nagkasabog-sabog na dahil sa ilang tao na yung humawak nito. One step siya. Ayan. One step. Hair dryer and styler. Actually, mamaya itatry natin ito mga langga. Kung ano ang kanyang experience. Saka ito yung ano niya dito. Hot air brush. Straightening, drying. So, buksan na natin ng box. Nagkalasog-lasog na yung box kasi ilang tao na yung humawak nito. Tagal nilang dinideliver. So, ito yung kanyang catalog, blower brush. Ayan siya mga langga. Blower brush. Yung catalog niya. And then, taran! Ito lang siya. Ito na siya. Ito na siya mga langga. Ayan. Ang laki pala nito. Papanoorin ko na muna yung video na nakita ko doon kung paano siya gamitin kasi first time ko pa lang nitong gagamit mga langga. Hindi ko alam kung paano to. Ayun, dito naman yung kanyang catalog. Ayan. Dito, mayroong ano siya dito, may cooling tip, may non-detachable brush, may innovative airflow vents. Ayan. Ano to? Ano to gamitin? Ano ba to? Ay, nandito yung adjustment ng mga langga. Ayan. Meron siya dyan. Ano to? Meron siya ditong high, may medium, may low, and off. Ito yung kanyang switch and off. Yung kanyang, adjust ang mga langga. Tingnan nga natin gaano kahaba tong kanyang, cord. Gusto ko na siya i-try ngayon kung ano ba ang what is the effect. Ay, mahaba yung kanyang cord. Mahaba siya mga langga. Ayan. I-try natin ito mamaya. I-blower ko muna yung aking burn hazard. Ganito lang pala siya kasimple mga langga. Ayan. Ito lang yung kanyang pinaka-adjust. Ayan. So, ito lang siya. So, we will try this later. So, ayun. Ayan yung ating ito na pala. I-try natin ito. Naano ko na to kanina na-sanitize ko na to kanina. Nilagyan ko siya ng alcohol. Umuyin na natin yung free na na perfume. Parang panlalaki naman to. Ito yung kanyang libreng perfume. 250 mg siya mga langga. Ayan. Parang panlalaki naman to. Tingnan natin. Ay, mabango. Parang siya mga langga. Unisex yung niya, amoy. Pwede pa lalaki. Pwede pa babae. Bango siya mga langga. Bango. Hindi matapang yung amoy niya. Pinabango na. So, ayan. Ito na yung ating order ng bagong order.
lang yung blinover ko na yung aking buhok. Nahanap. Ayun, blinover ko lang yung aking buhok. Alam niyo, parang ayoko nang suklay yung buhok ko kasi kada suklay ko maraming natatanggal. Ewan ko ba anong dapat gawin ko dito sa buhok na to. Lagi may natatanggal pag nagsusuklay ako. Wala talagang araw na hindi ako nasusuklay na walang natatanggal na buhok. So, ayun mga langga. I-try na natin yung ating hairbrush na straightener. Nagulat ako, nakauna siya. Nag-brush na ito. Nasa medyo na siya. I see. Ano ba to? Ano bang gagawin dito? Sa buhok ko, it takes more time bago ma-straight kasi alam niyo naman yung buhok ko. Pero in fairness, maganda siya. Hindi siya mainit. Hindi siya mainit sa ulo mo. Mainit siya, pero pag inilapat mo siya sa anit ng ulo natin at saka yung brush, hindi siya mainit. Hindi siya nakakapaso mga langga. Sa akin, sa buhok ko, kasi kulot yung buhok ko, it takes more time bago ma-straight yung buhok natin. So, ulitin natin itong mga langga. Nasa low lang ito. Pwede din sa high. Ayan. Yan naka high. Yung high, mas makamay yung kanyang buhok. Napakaano niya. Kung gamitin siya mga langga. Pakagaan yung gamitin. Yung buhok ko, mahirap talaga tumaano kasi yung buhok ko is curly. Tagal siya maano na straight. And it takes me a time. Actually, meron naman ako dito pang straight. Yung buhok. Maganda siya mga langga kasi pag sinusupply mo hindi sumasabit-sabit sa mga ngipin ng supply. Diro-diretso yung kanyang hindi siya sumasabit. Ayan siya.
langga, ito na yung ating buhok. Maganda siya sa buhok mga langga kasi ano lang siya, pag sinusuklay siya sa buhok mo, hindi siya yung mga sumasabit-sabit. As in, dire-diretso talaga siya mga langga. So, ayan na totally talaga siya na na-straight. Pero, ayan na yung buhok ko. Na ano na siya. Ayan. Ang haba na pala ng buhok ko pag in-straight ko siya. Mahaba na siya mga langga. Ayan. Ito na yung ating hair. Maganda siya mga langga. Okay na okay yung brush na yan kasi ano, tawag doon, pag sinusuklay siya sa buhok mo, hindi talaga siya as in sumasabit sa mga, ano, di gaya ng ibang brush na suklay na sumasabit talaga siya mga langga. So, ayan, napaka-comfy niya sa buhok. Maganda siya. At saka may free pa siyang, ano, may free pa siyang perfume. Yung kasamang Victoria's Secret mga langga. Mabango din siya at saka parang pang ano siya, unisex na yung amoy niya. So, ayan. Yun yung ating another unboxing na na-order na naman natin sa online. So, ayan mga langga. So, ito na yun. Kung gusto nyo mag-order doon mga langga, doon ka lang makikita nyo yun sa Facebook. Hindi ko na lang kayo i-recommend. Tingnan nyo na lang sa Facebook pag mag-pop up sa ano mo yung mga video. Ayun, yung mga langga. Doon kayo mag-order. Marami naman dyan, pero yung sa akin, nakalimutan, beauty. Pag maalala ko mga langga, ilalagay ko uli yung link niya. Yung inorderan ko, baka gusto niya. Ano siya mga langga, 95 dirhams. May free na siya na perfume na 250 mg. So, ayun. Malaki din yung perfume na binigay nila. So, okay na rin. Yung sulit na din yung 95 dirhams may puro. Halangga, hope you enjoy this vlog and another unboxing. Sana nagustuhan niyo po yung ating unboxing today. And don't forget to like and subscribe on my channel. And then, follow din po niyo ako sa aking social media. Ilalagay ko dito sa screen. So, ayan mga langga. Thank you for watching and God bless everyone. Keep safe and see you my next vlog.